So, our topic for today, so bago nga pala tayo magsimula sa akin subject, so although hindi pa nadating yung book nyo, so baka mga next week nandyan na yon or within this week nandyan na yon. So, yung book nyo sa math, diba? So, hanggat di pa nadating yung book nyo, may sesend naman akong mga materials sa inyo. Then, sa akin subject, sa math, kailangan natin ng notebook. May notebook ba kayo ngayon? Okay. Notebook and also, syempre, pencil or di kaya ball pen. Dahil kailangan natin yan kapag tayo magsasagot. Although, ngayon, gamit natin yan kasi puro computation tayo. So, listen up na. Johan, camera mo. Kindly open your camera. Yan. So, our topic for today is place value of whole numbers through billions. Kapag nagsulat ako dito ng numbers, mababa. May susulat ako dito ng numbers. So, kindly, what? How can you read this number? Six hundred thirty-two. Okay. How about you, James? How can you read this number? 622. 622? 632. Okay, 632. What if dinagdagan ko pa siya ng another 3 digit? Okay. So, James, kindly read, what number is it? Mababasa pa ba natin? So, 314. Itong part na ito, 314 lang. So, yeah. So, what if sinama natin ang part na ito? May alam niyo ba kung paano siya basahin or kung ilan siya lahat? Medyo mahirap na no kasi medyo madami na siya. So, ngayon, diyan papasok yung ating lesson na place value of whole numbers through billions. Aabot sa billions yung ating bibilangin number. So, kapag sinabi natin billions, aabot hanggang 12 digits yung ating bibilangin number. So, hanggang dito yan, dadagdagan pa natin ng 275, which is the thousands, and also the unit is 133. Yan. So, kapag nakakita kayo ng 12 digits na number, also kahit 11 digits or 10 digits na number, aabot siya sa billions. Okay. Billions na yung kanyang magiging count sa numbers natin. So, I prepare this. Yan. So, ano nakikita nyo sa screen nyo? Nakikita ba natin yung millions, billions, thousands, yes, the units? Once, tens, hundred, thousands. Yes. So, meron tayo dito yung billions, meron tayo yung millions. Wait lang. Ilagay ko nga ito dito sa baba. Yan. Meron tayong billions, meron tayong millions, may thousands, and may units. So, meron tayong hundred, tens, ones, pa ulit. Hanggang sa thousands, meron niyan. So,
I will give you 2 minutes para kopyahin yung ganyang box. Okay? Kailangan natin yung box na yan. So, resume tayo. So, I will write the number here. Nilalagyan ko to ng 6, ng 3, 2, 3, 1, 4, 2, 7, 5, 1, 2, 3. Okay. So, or kapag sinulat natin yan, katulad lang din siya ng 632 billions. 632. So, 632 billions. Unahin muna natin itong 632 billions. Bakit 632 billions yung ating base sa kanya? Kasi, under siya, nakikita nyo ba itong billions na to? Okay. Nakikita nyo ba yung billions? So, kapag binasa natin itong 3 digit na to, nakikita natin yung hundreds, 600. So, understood na 6 siya. So, 632 billions. Okay? So, mababasa natin siya na 632 billions siya. So, itong una nating tatlong digit or tatlong number, diba, saan siya nakabilong? Saan siya naka-under? Sa billions, diba? So, kapag binasa natin siya, we can read it as 632 billions. Okay. Then, paano ulit basa dito sa 632? Anyone? Ano ulit basa sa 632 na to? Six hundred thirty-two what? Millions ba siya or billions or thousands? Billions. Okay. Dahil nandito siya sa 12 digits, sa kanan na siya, 632 billions siya. Okay? So, merong kasunod na number. Anong kasunod na number niya? 3, 1, at 4. Okay. So, meron na tayong 632 billions. Paano kaya natin babasahin itong 314 na ito kung under siya ng millions? Three hundred fourteen what?
Under siya ng million, so magiging, diba, anong basa dito sa 314 na ito? 314 millions. Okay? So, una, sa 632, we have 632 billions. Then, pagdating naman sa 314, 314 millions. Okay? Nagaget. So, paano natin basahin lahat ng ito? So, we have 632 billions, 314 millions. Okay? So, repeat nga. How can you read this? So, paano nyo muna babasahin itong naka-underline? 632 billions, then 314 millions. Okay? So, Johan, kindly read nga. Itong 632314. 632 billion, 314 billion. 314. Ay, 314 billion. Millions naman siya, okay? Million. Millions, okay. 632 billions, 314 millions. How about you, James? Ikaw naman yung mag-read. 600,000 billions. 632? 632 billions. 300? 342 billions. 14? 14 billions. 14 millions naman siya, okay? So, kititinan lang natin dito sa chart. Under ba siya ng ano, millions, diba? So, yung 632, nandito siya sa billions. So, lagyan natin siya ng mga guwit dito. Yan. Okay? Diba, yung 632, under siya ng billions. Yung 314 naman, under siya ng millions. Kaya pag binasa natin, 632 billions, 314 millions. Ngayon, punta naman tayo dito sa thousands. Dire-diretso lang ang basa natin dyan. Sa thousands naman, ano yung number na nasa thousands? 275, di ba? 275, pero duduktungan natin ng thousands. Okay? Kasi, under siya ng thousands. So, ang basa ngayon natin sa 275 is 275 with thousands. So, lalagyan natin ng thousands. Kaya ngayon, pag binasa natin itong tatlong ito, nawala pa yung tatlong last three digits. Sir, nalilito ako. Yes, saan ka nalilito? Diyan, teacher, sa mga billions. Sa billions at millions. Maya-maya, anin natin yan. So, kapag pinakauna, billions siya, then, millions, thousands. Yung pinakamaliit kasi units. Pag binasa natin units, diba, 133 lang siya. Okay? So, kapag ito lang yung binasa natin units, so, nakikita ba yung 133 or 133? Ito, diba? Yan. Diba? Yung 133, yun lang yung basa sa kanya. Kasi siya yung last three digit. Kunyari, 133. 133 lang yung basa sa kanya. So, paano niya babasahin itong naka-underline na 133? Yes, 133 lang siya kasi nasa units siya. Kapag units kasi, yun lang yung basa sa kanya. Yung nakikita natin. Halimbawa, nakakita tayo ng 165. How can you read this number 165, Johan? Yes, James? Teacher, baka lag si Johan. Baka nga. Naka-off cam din eh. So, how can you read this number, 165, James?
165. Hindi na po ako masyado naglalag. Ah, hindi ka na masyado naglalag. So, okay, Johan, how can you read this number? Number is in the box. Alin po? Yung nakabasa. 165. Okay, 165. Kasi 3-digit pa lang siya, diba? Ngayon, gagawin natin siyang 4-digit. Diba? Meron tayong 133 dito. 133. Gawin natin siyang 4-digit. So, paano natin babasahin itong 5133? Nagdagdagan siya ng thousands kasi yung 5 under na ng thousands. So, diba, lalagyan natin ng kuwit. In every 3-digit, na pagkatapos ng succeeding 3 digits, maglalagay lagi tayo ng kuwit para malaman natin kung thousands na ba siya or millions or billions. Ito, unit pa lang to, so 133. Ngayon, nagkaroon ng 5. How can we read that? Diba, ang 5 nasa thousands na siya? Kasi pang number 4 na siya. So, itong 5, babasahin natin na 5 with thousands. 5,133. Okay? Babasahin natin siya. 5,133. So, repeat nga. How can you read this one, James? 5,133. Okay. How about you, Johan? How can you read this one, Johan? Okay. Mukhang lag ulit si Johan. So, meron na tayong 5,133. What if dinagdagan natin siya ng 7 dito? So, how can you read this one? Yung naka-circle lamang. Not 175, 75 lamang, okay? 75 lang siya. So, nakita natin 75 siya. So, kapag binasa natin lahat siya, magiging, what siya? 75,133. Okay? Kasi kung babasahin natin to, 75 lang siya. But under siya nitong thousands na nandito sa taas, diba? So, magiging 75,133. Okay? 75,133. Hanggang sa maging billion na tayo mamaya dyan. So, how can you read this one? Seventy-five thousand one hundred thirty-three. So, what happened to Johan kaya? Johan, what happened to you? Okay. Then, ngayon, dadagdagan pa natin siya ng number 2. So, how can you read this 3 number? Yung nasa bago magkuwit or nasa box? Kasi may comma dito. Kapag may comma, ibig sabihin, titigil tayo ng pagbabasa doon. Then, continues to other digit na ulit. So, ang unang digit natin, how can you read this 3? 200? 275. Okay, 275. So, nasaan siya? Nasa thousands siya, diba? So, kapag binasa natin ngayon lahat yan, 275 thousands. Okay? Mababasa ngayon natin siya na 275,133. So, James, paano natin ulit babasahin?
275,133. Oh, wag natin kakalimutan yung thousands. 275,133. Okay. Ulit. Paano? Ulit-ulit. Basa. Two hundred thousand seventy-five thousands. So, ito kasi thousands, ito, diba? Thousands. Bago ito, hundreds. Dito naman, millions na pagdating sa 314. Millions na yun. Babasahin lang natin ito ng pa-hundred-hundred, then dadagdagan natin ng thousands. Bago dito naman, millions na dito. So, diretsoy natin, tatuloy nating dagdagan hanggang sa umabot tayo ng billions. So, nagdagdagan ng 4 million. We add 4 million sa unahan. So, ganyan pa din ang basa natin, nadagdagan lang siya ng 4 million sa unahan kasi millions na ito, diba? So, millions na yung 4. Under na siya ng millions. So, kapag binasa natin ngayon to, 4,275,133. Nadagdagan ng 4 millions. Millions na siya. Nagdagdagan ng 4,275,133. So, paano babasahin ulit, ano, James? 4,000. 4 millions. 4 millions. 275,000. 133. Okay. 4,275,133. How about you, Johan? I see you. Kanina, nag-open ka na ng camera. How can you read this one? Start tayo sa 4 million. Diba? 4 million to. 4,275,133. Johan. Okay. It seems like Johan's signal is poor. Okay. So, karon tayo ng 4,275,133. Okay. So, dagdagan ko pa ulit ng isang number. Pang ilang unit na natin to? Pang ilang ilang digit na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Pag pang 8 digit na, bilangin ulit natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano siya? 10 millions. Okay. Kapag pang 8 digit na, anong bilang na niya? Pang 10 million. Okay? Pang 10 million na, pag 8 digits. Bilangin nga natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, pang 8 na siya. So, kapag bibilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 millions. Okay? So, 10 millions na siya. Pang tens na siya. So, paano natin binabasa tong 1-4? How can you read 1-4? 14? Isn't it? Diba? 14 siya. Okay.
So 14, but in the millions siya. Yeah. So 14,275,133. Okay? 14,275,133. Ganun lang siya. 14,275,133. So, ikaw daw, James, kindly read this one. 14 kasi 14 ito, diba? 14 million. Yes. Next. 14,275,133. Okay. So, lagi natin pagkatapos ng kuwet, diba nakikita natin may kuwet, may comma. Pagkatapos ng comma, sasabihin natin kung millions ba siya or thousands or billions. Okay. Kunyari, pang ilan ba to? Diba ang una nating underline for units kasi tatlong number yan. Pangalawang underline or pangalawang group with a comma is thousands. Then, pangatlo is millions. So, pagkatapos natin bilangin yung 14, diba 14, we're going to tell millions. 14 millions, nakukuha natin. 14 millions, then sunod is 275. What is that 275? Thousands naman, diba? Pagkatapos, after we read 14, we're going to tell millions. Then after we read 275, we're going to tell thousands. Kaya 14 millions, 275,133. Okay, 133. Okay. Johan, are you there? Opo. Yes, so kindly read nga this one. Yung 14 million. Kahit di ka na mag-open ng camera, madidinig ka naman namin. Open mo lang yung mic mo. Opo. Okay. Read mo siya. 14 million. Okay, Johan. It's millions ba po? Yes, millions. 14 millions. 14 millions to 275 thousands. Yes, very good. Then 133. Okay, very good. 14 millions 275,133. Very good, Johan. Then after that, we're going to add another one digit. The number 3. So we have, how can you read this one? 314. So, pwede naman kayo mag-open ng camera. Okay lang sa akin kahit maingay dyan sa inyo. Tayo-tayo lang naman tatlo. Okay. So, 314, what? What is it? Million? 340. Billion. Millions. To 314,275,133. Okay, very good. So, this is a millions, diba? Kasi, yung 3 natin, kung makikita natin sa chart natin, 300 millions pa lang siya. Nasa millions pa lang siya. So, we can read this as 314. What is that comma? That is a million. 275,133. So, kindly repeat it, James.
Okay. Kindly read it, James. 314. 314 millions. Yes. Next. 275 millions. Magiging thousands na siya, diba? Thousands. Then 133. Okay, very good. 133. So okay, this is 314,275,133. Okay? So, yeah, nagkaroon ulit tayo na isang comma. Then, dinagdagan ko ng number 2. Okay? So, if this 314 is a million and 275 is a thousands, ngayon, itong number 2 na to, that's what we call billions. Okay? So, tandaan yung spelling ng billions, pati millions. So, billions na siya. So, pang ilang number na siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kapag naging 10 digit na siya, that is a billions na. Okay? So, how can we read this 2? Yung naka-underline na 2. So, we can read it as 2 billions. Okay? 2 billions, 314 millions, and 275,000, and 133. So, parang dinagdagan lang natin ng 2 billion sa unahan, kagaya ng pagbabasa natin kanina. So, this one, we can read it as 2, but billions. Okay? 2 billions, okay. 2 billions, 314 millions, 275,000, and 133 units or 133 na lang. Okay? Okay, kindly read. Sino makakapagbasa? Yung may 2 billions na. Ikaw muna, James. How can you read this one? Two billions. 314 millions. Millions. Next. 275 thousands. Then 133. How about you, Johan? Kindly read this one. We start with 2 billions. We teach you 2 millions ba po yun? Yes, 2 billions. 2 billions, 314 million, wait, 314 millions, 275,133. Okay, very good. Yeah. Then, another one, dinagdagan ko siya or dadagdagan ko pa siya. Teacher, ang dami ng number niyan. So, dinagdagan ko pa siya ng number 3. So, how can you read this 3 and 2? That is 32, isn't it?
That is 32. So, kapag 32, mababasa natin siya, 32 billions na siya. Okay? Kanina, ito lang siya, 2 billions. But ngayon, dinagdagan natin ng 3 sa unahan, which is the 11th digit. Nandito na siya sa 10. So, 10 billions. Okay? So, magiging 10 billions na siya. So, mababasa natin siya, 32 billions, 314 millions, 275 thousands, and 133. Ngayon yun lang siya. So, babasahin natin siya, diba? We can read this at 32. But billions. 32 billions, 314 millions, 275 thousands, and 133. So, that's so easy. Naging 32 billions lang ito. Okay. So, James, kindly read it. Just start with 32 billions. 32 billions. 32 billions. Yes, then next. 34 billion. 300 billion 314 314 millions or billions millions billions. Siya. Yan millions then sunod $275 what 200 million. Thousands naman siya ngayon. Magiging thousands naman siya, diba? Kasi tapos ka na sa millions. 275 thousands. Then the last one, James. $133. That is 133. How about you, Johan? Kindly read it. Start with the 32 billions. Johan. Teacher, sorry po, naglalag ulit po ako. Okay. 32 billions, 314 millions, 275,133. Okay, very good. So, 32 billions, 314 millions, 275,133. And the last one, which is our 600 billions na digit, is the number 6. I'm going to add number 6 para maging ilang digit na lahat to? 12 digits. At kapag nakita natin or we see 12 digits number, that is 100 billions na. Okay. Pang 100 billions na si 6. So we have, how can we read this one? 632, isn't it? So 632 billions, 314 millions, 275,133. Okay. So, kindly read it, James. Can you read this one, James? Six hundred millions. 632. Isasama natin yung buong bilang ng hundreds. Okay. 632 million billions. 632 billions. 314 millions. Yes. 275 thousands. Okay. And the last one? 131.
133. Relax ka lang. Kinakabaduhan ka ata eh. Kinakabaduhan ka ba? Tatanang tayo din. Relax ka lang. Lalo kang magkakamali pag kinabaduhan ka. So, 133. Tatatlo lang tayo dito. Huwag kang mag-alala. So, we have 632 billions, 314 millions, 275,000, and 133. How about you, Johan? Kindly read it from the 632 billions. Kindly read 632 billions, 314 millions, 275,133. Okay, very good, Johan. Ngayon, when we see this one, so nasusulat nyo ba sa notebook nyo? Sulatin nyo yung 632 billions, 314 millions, 275,132. We can call it standard form. Okay? Kapag nakaganyan, that is standard form. Okay? Kapag, teacher, kapag ba ganyan na 12 digits, standard form natin siya pwedeng sabihin. Or how can you read this in standard form? That is 632 billions, 314 millions, 275,000, and 133. Okay. Ngayon, meron tayong tinatawag na standard form, then meron din tayong tinatawag na expanded form. Okay? Paano yung expanded form? Pag plus-plus lang natin sila sa kauna-unahan nila. Okay? So, I'm going to erase muna to. Kung ito, ang standard form natin. Then, meron tayong tinatawag na expanded form. So, paano natin siya expanded? So, unahin natin, kapag nag-expanded form tayo, diba, we have... Hindi pala muna. Maya-maya na yung expanded form after this one. Dito muna tayo sa standard form. Ngayon, we have the standard form. We have 632. We have 632 billions. 314 millions, 275,000, and 133. Ngayon, kapag sinabi kong place value, ganito ha, I'm going to write or underline, then you're going to tell the place value of that number. Halimbawa, if I underline this number 4, what is the place value of this number 4? Kapag sinabi natin place value, kung ano yung value niya, dito sa ating unit or dito sa chart natin, makikita natin yon. Okay, nasaan si number 4? Ito, diba? Si number 4. So, ano magiging place value ni number 4? Yes, James? Once siya? Under siya ng? Millions. So, ang ilalagay natin, diba si 4, is 1 millions. Okay? Isasama natin if they are millions or thousands. Kasi si thousands meron din siyang ones. Pero thousands siya. Ngayon naman sa atin, isasama natin kung ones ba siya, but millions naman siya. Okay? How about this one? If I going to underline number 2 here, this one number 2, what is the place value of the underline number 2?
Alam niyo ba? What is the place value of number 2? Diba? Nasaan si number 2? Ito yun, diba? So, this is number 2. Ano siya? 100. 100 what? 100 thousands. Okay. So, isusulat natin. Si number 2 is 100,000. So, si number 1 kanina, meron siyang, si number 4, kung 1 million siya, si number 2 naman, 100,000 siya. Okay? Kasi, naka-ano siya doon kay 100,000. Okay? Titingnan lang natin pang ilang digit ba siya. Diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, pang-anim siya, under siya ni 100,000. Nakukuha ba natin? How about you, Johan? Do you get it, Johan? So, try ko nga to. So, saan naman, ano naman ang unit ni number 3 na may underline? It's your turn. Yes, James? Sumagot ka ba, James? Sir, hindi ko alam ang tama ako doon. Sige, try mo nga. What is it? 300 million, teacher. 300 million. So, ibang 3 yung nakita mo. Because that 300 million, ito yung 3 na iyon, diba? So, bilangin natin kung pang ilan siya, diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pang 11 siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ito dapat yung 3 na yun, diba? So, anong 3 dapat yun? 300 millions ba? 300 millions. Ito siya. Ito siyang 3 na yun. Dalawa kasi yung 3, diba? Ay, apat kasi yung 3. Yung isa, tens lang. Yung isa, ones. Yung isa, 100 millions. Then yung isa, 10 billions. Alin sa mga 3 na yun, iyon. Diba? Ito siya. So, kung ito yung 3 na yun, ano siya? That is a 10 what? Ten under shani billions. Okay. Johan, are you there? Nandiyan ka ba, Johan? Okay. So, that is 10 billions. Okay. Babaguhin ko to, pero iyon pa din naman yung ating titingnan. 10 billions. So, sulat nyo ito. Okay. So, I'm going to write a digit. So, baburahin ko siya. So, sulat nyo muna. Sabihin nyo sa akin pagtapos na kayo magsulat. Then, may papasagutan ako sa inyo. Okay?
that. Teacher, ayan po yung sagot. Hindi po. Ayan po yung answer. Sasagutan niya po yan. Okay, dan na ba kayo magsulat? So, in your notebook, kindly answer this and tell the place value of the underlined digit. So, mag-a-underline ako ng digit. Halimbawa, itong 9, itong 7, itong 5, itong 5 na ito, then itong 6 na ito. Okay? So, halimbawa sa number 1, anong place value ng number 1? What is the place value of number 1? Wait, teacher, a-answer po yan sa notebook? Yes po, a-answer niyo yan sa notebook. So, sagutan muna natin itong number 1. Ano ang place value ni number 1? Pang ilan ba siya? 1, 2, 3, 4, 5. Pang 5 siyang digit, diba? So, 1, 2, 3, 4, 5. So, nandito siya. What is the place value of number 9 sa number 1? That is a what? Ten. Isasama din natin yung nasa taas. Ten. Ten what? Ten thousands. Huwag na natin lagyan ng S yung mga tens, hundreds, or ones. Okay? Dito na lang siya may S. Dito wala na siyang S. Okay? So, ten. Sa pinakadulo na lang natin lagyan ng S. Okay? So, this will be 10,000. So, ganyan din yung gagawin natin in other. James, nakuha mo ba James? Kaya ba James? Okay, sa number 2, yung 7 naman. In your notebook, sagutan nyo iyan, okay? Yung number two, 100 millions. How about you, James? What is your answer in number 2? 2 is... Ito, pwede ko isulat na lang sa chat box. Yes, pwede mong isulat sa chat box. Teacher, nag-check ka na ba? Nag-check. Susunod ka ng teacher. Oo, sulat mo na. Answer po, teacher, 100 millions. Yes. Wait lang natin yung sagot din ni James. Ah.
Okay. So 100 million. So ang sagot sa number 2 is 100 million. Nakita na din naman natin sagot ni James. So 100 million. So tama naman. So aalisin mo lang James yung 2. Hindi nakasali si 2, 'di ba? 100 million na lang. Okay. How about the number 3? What is your answer number 3? Sa number 3 po? Apa? Cents po. How about you, James? What is your answer in answer in number 3? Mami, namas ko po yan. Iba nandito, 650 po. So, ito yung number 5 natin, diba? So, James, what is your answer in number 3? 10 billion? Oh, malayo. Siguro baliktad yung nailagay mo. Kasi dapat nandito lang siya sa tens lang dapat siya, okay? Kasi under siya ng units. Kapag 10 billion, kapag 10 billion ang sagot mo, dapat nandito. Wait, mali yung type ko. Sorry. Ah, mali yung type mo. So number 3, di ba, teacher? Yes, number 3. Nalilito ako. Number 4 yung sagot mo, 10 billion. So, anong sagot mo sa number 3? Okay, tens, units, okay. Okay na may units, okay na walang units. Tens or 10 units, tama ka pa rin naman, James. So far, parehas kayong tama. Sa number 4, yun na ba yung sagot mo, James, yung 10 billion sa number 4? How about you, Johan? What is your answer in number 4? $10 billion. So, si James, $10 billion din yung sagot. Okay? So, tama naman kayo. $10 billion. Very good. Nandito yun sa part na yun, diba? Kasi nandito siya. Dito natin ilalagay yung number 5. So answer then, ko po sa number 5, 100,000. 100,000. How about you, James? What is your answer in number 5? Hundred thousands. Okay, very good din, James. So, ang sagot in number 5 is 100
thousands. Yan. Ganyan. So, ugat 5. Ganto din ba mga sagot nyo sa paper nyo, sa notebook nyo? Yes. So, all of you... Naka 5 po ako. Okay, very good. 5 so, over 5 po. Okay, very good. So, kapag tinanong ko, find the place value, ganyan yung isasagot natin. Mga 10,000, 100 millions, 10 billions, and 100,000. So, sinong nalilito? Alam na ba lahat? Okay na. Sinong may tanong about sa place value? Wala nang may tanong. So, kung wala nang may tanong, so, hindi po ako nalito. Okay, very good. Hindi ka nalito. How about you, James? Nalito ka ba, James? Kanina lang, teacher. Hindi na ngayon. Okay. So, hindi pa tayo tapos, Johan. Meron pa tayong lesson, diba? So, pagkatapos niyan, tapos na tayo sa place value. Ngayon, punta naman tayo teacher, sa... Teacher, pwede pa ako mag-drink water? Yes. So, drink water muna tayo lahat. Pati ikaw, Johan, drink water ka muna. I will give you 2 minutes. Okay. Nandito na ba lahat? Johan, are you there? Okay. Open camera na tayo. Johan, pati James. Tatlo na nga lang tayo dito. Dapat open camera na tayo lahat. Pwede na ba tayo mag-start? Nandiyan na ba kayo? Hello?
Teacher, sir, hindi pinatay ko yung camera ka. Nagpanjama lang kasi ang daming lamok dito. Nawala yung tinipe ko. Now we're going to expand the standard form. So kanina standard form 'yon, 'di ba? So ngayon, we're going to expand the standard form. I-expand natin siya. Paano natin siya i-expand? Ibig sabihin, palalakihin natin siya. Johan, are you there na ba? Nandiyan ka na ba, Johan? So, start na tayo, okay? So, ano nakikita natin sa standard form? Who can read our standard form? 125 billions. So, Johan, can you read it? Wala pa ata si Johan. Ha, nawala na si Johan. Wait natin si Johan, ha? Okay. Ala, nawala. Teacher, so, Mike, nawawala ang boses ni teacher. Standard form? Teacher Mike, nawawala po yung boses nyo. Ah, nawawala yung boses ko. Ako. Siguro gawa naka-messenger ako or humihina yung signal. Okay, we have a standard form. How can you read that standard form? Who can read that? 120. Okay, very good. That is 125 billions. 245,675,123. Ngayon, kapag nag-e-expand tayo, dito tayo sa pinakasimula mag-uumpisa. Sa pinakamataas na units. Okay? So, isusulat natin. 1, bago. Anong number yung pinakasimula? 1, diba? So, 1. Then, lahat ng mga kasunod na number niya, magiging 0 siya. So, ilang number lahat yan na kasunod ng 1? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, diba? So, lahat ng kasunod ni 1, kasi 100 billion siya, so isusulat natin si 100 billion. I think dapat pas yan ako. So, isusulat natin si 100 billion. Ilan zero lahat? 11. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, yan na siya. 100 billion. Okay? Natira lang, na-maintain lang natin or na-remain lang si 1. Kasi 100 billion siya. Then, ilalagyan natin ng plus sign. Then, ang kasunod, anong number ang kasunod ni 1? What number?
Ang kasunod ni Juan. Two. Number two. Then, yung number two, isusulat natin. Then, magiging zero na din lahat ng kasunod ni number two. Ilang number ang kasunod ni number two? Ten. Ten. So, ten na zero ang ilalagay natin. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ganyan lang siya. Then, that is 20 billions. 20 billion siya. Yung una, 100 billions. Then, sumunod, 20 billions. Then, ipla-plus lang ulit natin. Anong number ang kasunod ni pa ni 2, ni 20 billions? Dito, diba? Tapos na tayo kay 1. Tapos five, tayo kay 5. 5. 5. So, ilang zero ang kasunod ni 5 lahat? Nine. So, lalagyan natin na 9 zero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, next ulit. Anong number naman ang kasunod ni 5? Si 2. 2. Then, ilang zero kaya ilalagay natin dito? How many zeros? 8. 8. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nakukuha ba natin? How about you, yes, Johan? Teacher. Nakukuha mo ba, Johan? Nandiyan ka ba, Johan? Nandiyan pa naman. Nasaan na yung meeting natin? Kumay. Ano po, teacher? Wait lang. Okay. Okay. So, tapos na tayo kay ano tong 200 millions, di ba? 200 millions to. Sunod naman tayo kay 10 millions. Anong number si 10 millions? Anong number ang nasa unahan ni 10 millions? That is number? Number 6, teacher. Diba? Tapos na tayo kay 1, 2, 5, 2. Ano nang kasunod ni 2? So, nandito tayo. So, diba, we are done in 100 billions. We are done in 10 billions. So, tapos na tayo kay 100 billions. Tapos na din tayo kay 10 billions. Kay 1 billion. Tapos na din tayo kay 100 billions. Kay 10 millions na lang tayo. 10 millions. Alin dito ang 10 millions? Dito na tayo sa number 4, diba? So, ang ilalagay naman natin ngayon is yung number 4. Number 4. Then, ilang zero ang kasunod ni number 4? 7. 7. So, ilalagay natin 7 zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Then, plus lang ulit. Kanino na tayong kasunod? Sino na yung susunod natin? Kay 5. Si 5. Then, ilang zeros ang ilalagay natin kay 5? 6. Yes, that is 6 because that is 5 millions. Okay. 5 millions na kasi siya. And ang 5 millions, meron siyang 6 zero digit. Then plus lang ulit tayo.
And then, sino nang sunod nating ilalagay? Si 6 teacher. 6. Then, anong place value ni 6? 5 teacher. 5-0. 5-0. And 6 is a, ano ba si 6? 600,000. So, 600,000 siya. 7 teacher. Then, plus lang ulit tayo. Sino nang kasunod ni 6? 7. 7. Ilang zero ang kasunod ni 7? 5 again. 5. 5. Teka lang. Nandito tayo kay 7. Ilang zero kay 7 ulit? 4-0. Sorry, 4-4. Nalito nga ako. Then, kay 5 naman tayo. Tama ba? 5 ang kasunod natin? Yes, teacher. Then, ilang zeros ang kasunod ni 5? 3. Tatlo. Which is, that 5 is 5,000. Malapit na. Hanggang sa maubos natin yan. Then, ilan ang anong kasunod ni 5? 1. 1. And ilang zero? 2. 2. Which is, anong basa natin dito? What number is it? 100. 100 plus. 100 na siya. Then plus ulit. Then, 2. Ano nang kasunod? 2. Dalawang, isang zero? Yes, isang zero na lang siya. 0. 20. 20. Then, pinakauli, last, what number? 3. 3. Lalagyan pa ba natin ng 0? No. No, because 3 lang siya. So, ang expanded form niya is ito lahat. Okay? Iyan lahat yung tamang sagot. So, pag tinanong natin, what is the expanded form of the standard form 125 billions, 245 millions, 675,000, and 123. Ito ang isasagot natin, okay? Pag plus plus lang natin sila, yung mga sa expanded form niya. Okay? So, okay ba, Johan? Nandiyan ka pa ba, Johan? Naririnig mo ba ako, Johan? Okay. Nakikita mo naman, 'di ba? Okay. So, try to answer this one. I-expanded form nyo din siya, ha? Ito yung standard form niya. Then, you're going to get the expanded form niya. So, millions lang tayo hanggang 100 millions. Teacher, ganyan ulit, teacher, yung puro zero, teacher. Yes po. Okay. Yan. So, try to get the expanded form. Yeah. Then, Johan, yung sagot mo, picturean mo, then isend mo sa akin sa messenger, okay?
Teacher Dan. James, hello, nandiyan ka ba? James, kaya mong isend sa akin sa messenger yung sagot mo? Apo. Masaya lahat sa teacher yung pinapick natin. Ano, PM? Kaya mo ba i-PM sa akin? Apo. Okay.
Wait lang, James, ha? Hintayin lang natin si Johan matapos, okay? Ano po yung teacher? Ano po yung teacher? Teacher? Yes. Ano po yun? Wait lang natin si Johan matapos, okay? Okay po. Tapos na po ako, teacher. Okay. Send na lang sa akin, Johan. Ayan, nandito ka na sa Zoom. Nakabalik ka na sa Zoom? Opo. Okay. So, i-end mo na yung call natin sa Messenger. Then, send mo sa akin sa Messenger yung sagot mo, Johan, para ma-check ko. Okay na po. Nag-e-echo po kayo, teacher, noon. Okay. Ngayon, okay na? Opo. Nasend mo na ba sa akin sa Messenger? Ay, hindi pa po po. Okay, send mo sa Messenger para ma-checkan ko. Then, malapit na tayo matapos. Don't worry. Anong ayaw? Ayaw mo matapos, James? Teacher, gusto ko po matapos. Teacher, okay na yun. Sinadmit ko sa inyong Messenger. Yes, nakita ko na, James. Hindi, mas masarap po ang Goldilocks bago sumunod na bago sa teacher. Okay. Nakita ko din. So, the answer, so itatype ko na lang yung answer dito, diba? So nakita ko na naman yung sagot nyo. So, ang sagot, expanded form. Check nyo din kung ganito ang sagot nyo, ha? Saan na? 30,000, then 2,000 plus 600 plus 70 then plus 8. So, iyan yung kanyang standard form. Okay? Tama po ako. Okay. I see. Nakita ko. James, may lumabis kang isang number, no? Ako, teacher. Pero okay lang yan. Isa lang naman yung lumabis. Siguro napasarap ka sa paglalagay ng zero, diba?
So far, very good naman kayong dalawa. Nakita ko, ha, lumabis ang isang zero yung lagay ni James na isa. So, ganyan yung kanyang standard form, okay? So, overall naman, very good naman kayo dahil nakukuha nyo yung... Teacher, grade 1 na ako, pinag-aralan ko na yan, teacher. Ah, pinag-aralan nyo na ito. Pero at 2 minutes lang po kami noon. Pero maliit lang, diba? Kasi ngayon, billions na, diba? Billions, pati millions na. How about kapag ganito naman yung standard form natin? So, we have the standard form na 5 billion 376. What if ang standard form natin... Yan? Yes? Ganto din ang gagawin natin. I-expanded din natin. We have 5,500,300,076. Hello, kapatid mo, Johan. Okay. So we have 500,300,076. Paano natin siya i-standard form? Ganyan lang din ang gagawin natin. Ano yung pinakaunang digit? Na number? 5. Then, ilang zero meron sa 5 natin na kasunod? 0, teacher, kasunod. Yes. 11. 11 zeros. 1, 2. 11 ba? 1, 2. 3, 4, 5. 6, 7, 8. 9, 10, 11. Then, anong kasunod nating number na ilalagay? 0. Yon. Okay. Kapag ang kasunod na number is 0, hindi na natin siya ilalagay, okay? So madaming zero ang kasunod, 'di ba? Sa 3,000 cents na teacher. Yes. Teacher 3. Alam ko 'to kasi yes. Teacher yung bata ako teacher ano yung ginagawa namin. Ginagawa. Wait lang teacher, ako ganito po teacher. Ano? 5 yung 0 teacher, 5 yung 0. Kaya ko po teacher i-write eh. Sige nga. Sa i-write nyo nga sa notebook nyo kung paano siya. Then, write nyo sa notebook nyo. Ipagpatuloy nyo ng sagutan. Ay, hindi pala. Teacher, maya. Teacher, ika-copy? I-copy nyo na muna to. Magbibigay ako ng pasasagutan nyo mamaya. So, yung 3 sa 3 na tayo magsusunod. Then, so, 0 ng 3. Quiz teacher. Then, ano nang kasunod natin na ilalagay? 7. 7. Ilan yung 0 ng 7? 2. 2 ba? Hindi. Isa lang. Isa lang. Tapos plus 6. Plus 6. So, expanded form na yan. Okay. So, aming teacher, mahigpit nun dati parang puro, ano, parang malalaking numbers. Uh-oh. I mean, billions na rin pala. Pero teacher, yung 1 billions. Yes. Yung hanggang doon lang. Kaya ko yan dyan. Okay. I-expanded form nga natin to. Itong may underline. Okay. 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 Bakit? Teacher Mike. Teacher Mike, ayan po ba yung sasagutan namin? Yes po. Ayan yung sasagutan okay. Niyo.
Okay na, teacher. Oops, nalagay ko pala dyan. Yes. Bakit po? Okay. Wait lang po, teacher. Okay lang po, teacher. Teacher, doon na po. Ano ngayon? Na pwede po, teacher, is, ano, iganto ko po, teacher. Yes. Pag yes. Nagkamali ako, teacher. Ano, teacher, yung sa number 2, ayan po yung na-underline nyo. Kaso nga lang po, nalagay ko po, ano, 100 billions lang po lahat. Okay lang po kahit parang may goal po. Yes, kasama po din po ba yung 5, 3, 7, 6? Sama po din ba yun? Sa, is, ano, hindi na, nasagutan na natin yun. Sure? Hindi na ito kasama. Ito lang ang sasagutan nyo yan. Sure? Yan, iyan lang ang sasagutan nyo. Yung 100 billions, 30,900. Ganto ko lang po. Ang buo. Yan, okay. Okay lang po. Okay na po, teacher. Okay. So, let's check your work. Pasa niyo ulit sa akin sa messenger. Wait, teacher. Nawala po si James. Oo nga, nawala. Pasa sige mo sa po, akin sa messenger. Sige po, na po. Okay. Sa akin na lang, teacher. Dito po sa iPad ko. Eh, kasi different account po yun eh. Oo nga. Second account po yun. Akin po. Like, pero sa lola ko po, siya po gumawa ng account na yun eh. Ay, teacher, mali. Ano, naganto ko po, teacher. What happened? Ano, par, ano, tignan niyo po, teacher, na ano. Wait lang po. Nandito pala si James eh. Akalata ako na wala si James. So, send nyo sa akin sa messenger para mas... Na-send ko na po, teacher. Kaso nga lang po, ganto lang. Nakaganto. Wait lang. Nakaganto po yung teacher. Nakaganto po. Okay lang. Okay. Yan. Okay. Okay. Check ko na lang yan. Okay. So, how about you, James? Nag-send ka na ba? Teacher, may quiz po tayo. Yung para sa Google Classroom po. Assignment. May papa-assignment ako. Pagkatapos okay. Assignment. So, itong pinapagawa ko sa inyo, quiz na natin, okay? Yung mga pinapasagutan ko bago sinesend nyo sa Google, sa Messenger, iyon yung mga quiz natin, okay? Then, assignment ang ipopost ko mamaya sa Google Classroom. Sige. Okay, tapos na ba kayo? Opo. So, how about you, James? Nag-send ka na ba, James? Okay na. Nag-send na ni James. So, checkan natin. Po. Ang magiging sagot dito is 100 billions. Ganyan dapat. 11 so, wait lang, teacher. May question ako.
Teacher, nakita niyo na po. Yes po, nakita ko na. 100 billions. Then, ang sunod is, hindi na natin isulot yung mga 00. Diretso na tayo sa 30,000, di ba? 30,000. Then, ang pinakauli is 900. Okay? So, iyan yung ating magiging expanded form. Okay? Na-check nyo ba? Ganyan din ba ang sagot nyo? Okay. Tama naman si James. Tama din naman si Johan. Very good. Okay. So, time na tayo. 10:30 na. 10:23 na. So, yun lang yung ating pag-aaralan for today. So, may natutunan ba kayo kay teacher? Yes, teacher. Yes. How about you, Johan? May natutunan ba kayo, ikaw ngayong araw? Okay. Nawala na si Johan. Johan, are you there? So, iyon lang yung atin. Then, magsesend ako ng assignment natin mamaya sa Google Classroom. Sasagutan na lang natin. Okay? Marunong naman kayo mag-turn in sa Google Classroom, diba? Pati magsagot. Okay. So, that's all for today, class.